Ito po yung maisda ni Ma'am Nancy, oh. Dito po sa mga tarem. Ngayong March 12, ito po yung kanilang harvest. Ayan, oh, si Ma'am Nancy, Sir Roger, ayan, yan na mga may-ari. Tapos sa 15 po ulit. Sa 15 ulit. Ang galing ng diskarte nila dito, guys. Bago pa lang sila harvest, naka-ready na yung mga buyer, nag-walk in, papunta dito mismo sa kanilang farm. Yan, kung papansin nyo, ayan, no. Ayan na sila, nag-aantay na sila na mabilin, dami-dami. Imagine, sa kakilala pa lang, yan, mga kaibigan, ay mga kumakain na pala ng hito. So sila pa lang, kakilala yan, kapitbahay, katungit, yan, pwede nyo pag-sharean ng ng market sa hito. 2 in 1 tsaka 3 in 1, 3 months and 2 weeks. Yan. So still update namin kayo sa resulta hanggat sa mai-sold out yung kanilang hito. So may pangalawang huli pa, no? May pangalawang huli pa yan. To, taba-taba ng isda nila, oh. Ihaw na sila ng pang-ulam. Imagine, dating 2 to 3 inches. Ngayon, ulam na. Well, shout out mo ka, Ruby. Bakit mo tayo shout out mo, Ruby? Ito, wala pa silang ginawang sortingan. So, sa susunod second wave na lang. At least ngayon, alam na nila mga gagawin. Yung sortingan, pag-harvest, paghuli, paggamit ng net. Maganda yung price niya. Ang abangan natin ay kung magkano magiging income ni Ma'am Nancy. Ang kapital nila dito ay 60,000 dahil 15,000 fingerlings ang kanilang kinuha.